Guys, today magluluto tayo. Nagpainit na tayo ng olive oil at naglagay na rin tayo ng garlic. Ngayon, naglagay na tayo ng ating onion. Isutay lang natin yan at make it brown yung garlic para mabango. And ilagay natin ang ating mixed part of chicken. Ngayon, pinalabas lang natin ang oil ng chicken para masarap kahit hindi tayo maglagay ng chicken cube. Lalagyan natin ng asin. Tapos, syempre, lalagyan din natin ng pepper. Alalay lang sa paglagay ng pepper dahil maglalagay pa tayo mamaya. Ngayon, haluin natin. At lalagyan din natin ng sweet paprika. Sana all sweet. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating zucchini at ang ating snow peas. Ayan, lalagyan natin ulit ng konting pepper. Lagyan na rin natin ng ating spring onion. At lalagyan natin ng oyster sauce.